Naningkit ang mga mata ni Elvira habang nakatingin sa lalaking nakatayo sa labas ng bahay ni Berna. Naka-black leather suit ito at naka-shades pa, leather black din ang sapatos nito at nakamaong pants ito na marahil ang lalaking sinasabi ni Sandro. Bigla na lang kasi itong humingi ng favor sa kanya, at gusto rin naman niyang makatulong kaya pumayag siya. Ikaw si Agent Orlan, hindi ba? Tanong niyang nakapameaywang dito. Ngumisi ito at tinanggal ang shades nito sa mata. Orlan lang, hindi ko pangalan iyong agent, nakakaloko siya nitong tiningnan mula ulo hanggang paa. Nagtagal ang paningin nito sa bandang mukha nito. Manyak, sinampal niya ang pisngi nito, aray, sinalat nito ang bahaging sinampal niya. Hoy lalaki, kahit pa agent ka or what hindi mo ako maloloko. Dahil akong si Elberania, marunong kumilatis ng mga lalaking bastos at, isa pa virgin pa ako. Napamulagat ang lalaki sa sinabi niya, hindi ko tinatanong kung virgin ka pa or not. Napahiya siya sa sinabi nito, akma siyang tatalikod nang sumigaw ito. Sandali lang ipinasasabi ni Sandro na gusto niyang makausap natigilan ito sa pagsisigaw nang makita nito si Berna. Anong ginagawa ni agent dito? Kunot noong tanong ni Berna. Sinusundo ka, may date raw kayo ni Sandro. Napangiti siya sa sinabi niyang iyon, kahit pa gusto niyang bumalik ang Berwan tandem, mas gusto niya si Sandro para kay Berna. Pwede ka ba, Berna, gusto ka kasing makita ni Janella. Ha, pero kasama ko lang si Janella kanina, siniko niya si Berna. Pupunta si Berna mamaya sa mansion ni Sandro, pakisabing magbibihis lang, hinawakan niya ang braso ni Berna. Pero isinara niya ang gate goodbye, masungit niyang sambit sa lalaki, saka ito inirapan. Elvira, ba't mo yun sinabi kay Orlan? Marami pa akong gagawin at... Girl, araw ng mga bayani bukas, wala tayong pasok sa school holiday. Pero, mahinang sabi nito, wala nang pero pupunta ka sa date sa bahay ni na Janella, kasama ko. Sinalubong sila ni Aryan na busy sa pagwawalis sa sala. Hoy, Impacta, nililigawan ka ba ni Agent Orlan? Mataray na tanong ni Aryan sa kanya habang hawak nito ang walis tambo. Hoy, Impacto, hindi niya ako nililigawan. At saka, masyado akong maganda para sa kanya. Nagtaas ng kilay si Aryan, hindi ka ba nasusuka sa sinasabi mo? Pinaikot siya nito, mula balikat hanggang paalang ang kagandahan mo. Girl, itong face mo na ito, mukhang bruha na, shock ka pa. Ganda ka pa nga asar niya rito, ang ganda mo, Aryan, nakakahiya sa'yo. Tinawanan niya ang kaibigan, halos hindi may pinta ang mukha nito na nanggagalaiti sa inis nito sa kanya. Kinakabahan si Berna sa mansyon ng mga Villamor, mabilis ang pintig ng puso niya at nangangatog ang mga tuhod niya. Malapad na nakangiti si Elvira sa kanya habang ninenervyos siya. Muli niyang hinila ang sleeveless dress na ipinasuot sa kanya ni Elvira. Hanggang kalahati lamang ng hita niya ang haba. Naka-flat sandals siya at nakasuot sa balikat niya ang side bag niya. Nakalugay ang buhok niya, hindi na siya nag-makeup at tanging lip tint na color pink. Samantalang nakapambahay lamang si Elvira na nakasuot ng strip t-shirt at maong knee short, naka-slipper lamang ito ng bench na floral pink. Pinagbuksan sila ng gate ni Orlan, malapad ang ngiti nito sa kanilang dalawa, pero mas malagkit ang tingin nito kay Elvira. Siniko niya ito at sinenyasan ng ngitian si Orlan, ngunit inirapan nito ang binata. Nasabi ko na may date na pupunta kayo rito, sabi ni Orlan na ipinagtaka niya. Mukhang naisahan siya nito at isa pa itong si Elvira na nagpumilit sa kanya. Sa may garden naka-set up ang malaking TV, puno ng LED lights ang paligid, may mga nakalatag na blankets at maraming chips. Nakangiti si Sandro nang makita siya, nakipag-appear pa ito kay Orlan at kinindatan nito si Elvira. Teka, Elvira, saan ka pupunta? Kinakabahang tanong niya nang iwan siya nito. Sumakit bigla ang tiyan ko, nagpaalam din si Orlan, ihahatid ko na siya, pare. Nagkatinginan sila ni Sandro, I'm glad that you're here with us. Tita Berna, sigaw ni Janella nang makita siya, yehey, manunood po tayo ng Frozen. Akala ko nagjo-joke lang po si Daddy na pupunta ka, Jiz, I'm so happy, super happy po. Wow, Frozen, masaya rin ako na makasama kita, tumingin siya kay Sandro. Masaya rin ako, Sandro, kinilig tuloy siya, shut up heart.
Umupo sila ni John Ella sa blanket, inabutan siya ni Sandro ng ekstrang kumot, inilagay niya yun sa hita niya. Nag-umpisa ang movie, nasa gitna nila si John Ella. Nakatukod ang kamay ni Sandro sa bandang likuran niya, at kinakabog ang puso niya dahil sobrang lapit na nila sa isa't isa. Kinakabahan si Berna habang nakatingin sa kanya si Sandro, hindi niya ito naramdaman noon, pero ngayon halos lumukso ang puso niya sa paraan ng pagtitig sa kanya ng binata. "Are you okay?" tanong nito habang nakatingin sa kanya. Tapos tatanungin siya nito ng ganoon, "Diyos ko, oo." Iniiwas niya ang tingin dito, at ibinaling ang mga mata sa pinapanood nila. Tinanguan niya ito, "Aalis na rin ako." Hinawakan nito ang kamay niya, "Hintayin mo ako rito, please." Bumuga siya ng hangin at papasok sa loob ng bahay, umupo siyang muli at ipinagpatuloy ang panunod ng movie. "You are beautiful at the outside and same as the inside." Kinikilig siya sa linyahan ng dalawa, "Come, princess, take the risk." "Take the risk," nilingon niya si Sandro na nasa likuran na pala niya. Umupo ito sa tabi niya, may hawak itong dalawang maliit na mug, 2 kutsara at ice cream. Ibinaba nito yun sa blanket at saka binuksan, pinanood niya ito habang iniscoop ang ice cream. Nagtama ang kanilang mga mata nang iniabot nito ang isang mug sa kanya. "Ang ganda ng movie, no?" tanong nito habang inaabot ang mug na hawak nito. "Yup, mula pa noong bata ako yan na ang pinapanood ko." Nilagyan nito ang sariling mug ng ice cream, "First time kong manood ng ganyan." Napangiti siya, "Siguro dahil wala pang TV noong panahon mo, sorry." Tumawa ito sa sinabi niya, "Hindi naman ako sobrang tanda sa tingin ko." Natawa rin siya, "Hindi nga pero medyo lang." Hindi nito pinansin ang sinabi niya. Nakatuon ang mga mata nila sa pinapanood nila. "Para akong si Adonis, ask ang my princess to come back again." Tumingin ito sa kanya at natatakot yung princess na sumugal dahil baka mapahamak siya. Napalunok ako, natatakot din naman si Adonis baka kasi masaktan niya si Roxy. Pero mas nakakatakot kapag hinayaan mong pigilan ang sarili mo, I mean si Roxy. Isinubo nito ang ice cream na nasa kutsara. Mas natatakot si Adonis dahil nagsinungaling siya rito, mapasaya lamang niya ang prinsesa, at mahalin lamang siya nito. Ibinaba nito ang tasa at itinukod ang isang braso sa likuran ng kinauupuan niya, tiningnan siya nito. "I still love you, Berna, sa kabila ng lahat ng nangyari, napakagago ko hindi ba, for letting you go, for letting you cry, sad and lonely. Ako ba Berna, mahal mo pa rin ba ako?" Napalunok siya sa sinabi nito, hindi ko hinagka nito ang labi niya, nabigla siya sa ginawa nito, pero hindi niya nagawang itulak ito palayo sa kanya, kumilos ang puso niya para ilabas ang nararamdaman niya para rito, tinugon niya ang halik nito. Ipinahiga siya nito sa blanket, hawak ng isang kamay nito ang kamay niya, kapwa nila hinahabol ang kanilang hininga nang maghiwalay ang mga labi nila. Umiiyak na itinulak niya ito, umupo siya at sinapo ang mukha niya. "Natatakot ako na kapag minahal kita ulit baka masaktan muli ako, at hanggang ngayon binubulabog pa rin ako ng konsensya ko, asawa ka ng kapatid ko at..." Hinawakan nito ang kamay niya, "Berna, alam ko na saktan kita, alam ko na nagdusa ka sa mga nangyari." At, huminga ito ng malalim, "I know maiintindihan tayo ni Rebecca, inaalagaan mo si John Ella at minahal mo ako." Pinahid nito ang mga luha niya gamit ang palad nito, "I love you so much, Berna." Umiiyak ding sambit nito. "Magsisinungaling ako sa sarili ko kung sasabihin kong hindi kita mahal," ninitian niya ito. Kinabig siya nito at niyakap ng mahigpit. "This time I won't let anyone ruin our relationship. At kung ako ang magiging rason kung kaya ka iiyak, pwede mo akong ipaaresto kay Orlan para maparusahan," sabi nito habang hinahaplos ang buhok niya. Kinalas nito ang pagkakayakap sa kanya, tumayo ito at inilahad ang kamay sa harapan niya. "I know medyo weird ito, pero can we dance?" Maluluhang tanong nito. Pinahid niya ang luha sa kanyang mga mata, at tinanggap ang kamay nito. "Hindi ako marunong sumayaw," mahinang sabi niya. Hinawakan nito ang bewang niya, kinuha nito ang mga kamay niya at inilagay iyon sa balikat nito. "Tapakan mo ang paa ko." Inalis niya ang sandals niya at sinunod ang sinabi nito. "Narinig kitang kumanta at ngayon ako naman ang kakanta. Medyo weird pero nag-aral ako ng voice lessons kasama ni Manong Tasyo." Napangiti siya rito, "At anong natutunan mo?" "Marami, you want?"
Tumingin ito sa mga labi niya, tumingkayad siya para hagkan ng mabilis ang labi nito. Hinawakan nito ang mukha niya habang nakahapit ang isang kamay nito sa bewang niya. Teasing me, bulong nito, namula ang mukha niya. I miss everything about you, love, your eyes, lips, nose, cheeks, the smell of your hair, your pretty smiles and your voice. Inisa-isa nitong hinahawakan ang parte ng mukha niya. And it seems your body want me to, kinagat niya ang ibabang labi niya. Maybe next time, tumawa ito, nagsasayaw sila habang pinapakinggan ang ending song ng Frozen. Alam mo bang hindi ko plinano ito, nagulat na lang ako nang sabihin sa akin ni Orlan na pupunta ka rito, I'm expecting you to come tomorrow para sa dental check-up ni Janella. Iyon ang sinabi ko kay Elvira pero, ito ang nangyari, kinuha ko yung TV ko sa kwarto, kinalkal namin ni Manang Rosing yung mga Christmas lights na ginamit noong Pasko, at tinulungan ako ni Orlan para iset up ito, mahabang kwento nito. Kung ganoon pala kasalanan nito ng dalawang yun, pero thank you sa kanila dahil tayo na ulit pwede na nating tuparin iyong mga promises natin. Sandro, kasi, bakit love paano si Madison? What about her? Kunot noong tanong nito, gaya ng sinabi ko noon, she was part of my dark past, wala kaming relasyong dalawa, palagi ko lang siyang kasama dahil secretary ko siya pero ngayon, hindi na, may maliit na bagay kaming hindi pinagkasunduan kaya minabuti ko na paalisan siya sa business ko. Sandro, mahal ka niya alam ko, nakikita ko kung paano kanya tingnan, kausapin at hawakan, babae rin ako, Sandro, at alam kong tama ang hinala ko. Hinawakan muli nito ang mukha niya, at tumango ito. She loves me, but I can't, hindi ko siya magawang mahalin. Dahil ikaw lang ang babaeng gusto ko, hindi ko alam kung paano mo napalambot ang bato kong puso. Mula nang dumating ka sa buhay ko, binago mo ako gaya ng sinabi ko noon sa'yo. Noong nawala ka, bumalik ako sa dati, iyong lalaking kinamumuhian ng lahat dahil sobra kong magalit. At pati anak ko na damay sa galit ko, that day na na-realize ko na mali ako, hindi kita pinakinggan, ako yung sumuko at bumitaw, pero nang makita kita, kasama ni Darwin na masaya, ginusto kong ilibing siya sa lupa ng buhay dahil sa sobrang pagseselos ko, I'm always wanted to say sorry pero hindi ko ginawa, umaasta akong walang pakialam sa'yo. Pero ako itong palaging nakasunod kahit saan ka magpunta. Sandro, hindi ko alam kung makakaya kong maging masaya kapag wala ka. Itinapat niya ang daliri sa mga labi nito, hindi na ako mawawala, hinding-hindi na puwera na lang kung paalisan mo ulit ako. Hindi yun mangyayari, tinanggal nito ang daliri niya sa labi nito, I promise, tumingin ito sa mga labi niya at dahan-daang iniangat nito ang baba niya, hinagkan nito ang mga labi niya ng buong pagmamahal. Dampi lamang yun, from this day, I won't let you go away from me, Berna Vasquez. Niyakap niya ito, yes I won't, ngayon pa ba na maayos na ang lahat sa atin, at isa pa hindi mo siguro magugustuhang magalit ang mga kaibigan ko sa'yo. Tumawa ito, natatakot ako baka maging lalaki bigla si Arian. Sinabayan niya ang pagtawa nito habang sumasayaw silang dalawa, sana nga lang wala nang humadlang sa pagmamahalan nila. Hoy, babaeng masungit na may lahing unggoy, nilingon ni Elvira ang lalaking nasa likuran niya. Nasa gitna sila ng daan, nakasakay ito sa single na motor nito habang nakasunod sa kanya, kanina pa kasi siya nito pinipilit na isakay roon pero tumatanggi siya, hindi niya ito kilala baka ano pang gawin nito sa kanyang masama. Hoy, lalaking manyak, ano ba talagang problema mo, isa pa anong karapatan mong tawagin akong, unggoy, gwapo ka ha, gwapo ka, bulyaw niya rito. Hindi natinag ang lalaki sa sinabi niya, bumaba ito sa motorsiklo nito at hinarang pa siya, gwapo ako, sobrang gwapo ko, ninisihan siya nito. Aba konti na lang mauupakan na niya ito, pinaikot niya ang mga mata. Excuse me lang ha, lalaking manyak, FYI, hindi dahil tinulungan ko si Sandro, friends na rin tayo, ginagawa ko lang ito dahil naniniwala ako sa love, at kung iniisip mo na nagguwagwapuhan ako sa'yo, nek-nek mo, hindi ka ba nandidiri sa mga sinabi mo, yak? Bigla siya nitong nilapitan, napaatras siya at kinabahan. Alam mo napipiko na ako sa'yo, ako na nga itong nagmamalasakit sa iyo, ako pa ang masama, at isa pa, kapag kinakausap kita, pwede bang sagutin mo ako ng maayos hindi yung sinisigawan mo ako? Mabilis nitong nahawakan ang isang kamay niya.
Teka, anong sa susunod na sabihan mo ako ng manyak, kakasuhan kita, hinipit nito ang bewang niya halos magdikit na ang mga mukha nila. Naamoy niya ang mabangong hininga nito at mabangong pabango nito na masculine scent. Anong kaso, nginisihan siya nito, kasong snatching. Napalunok siya, at ano naman kayang ninakaw niya sa manyak na ito. Binitawan din agad siya nito, fine, aalis na ako, sana nga lang wala kang makitang mga maligno, tinalikuran siya nito. Napatingin siya sa paligid, madilim na at marami pang punong kahoy, bigla tuloy siyang natakot at mabilis na humabol dito. Teka lang, hinawakan niya ang laylayan ng jacket nito. Nilingon siya nito at nginitian, natatakot ka no, pang-iinis nito sa kanya. Alam mo buwisit ka talaga sa buo, bigla nitong hinalikan ang lobby niya, wala siyang nagawa, ito ang first kiss niya, para siyang naging estatwa sa harapan nito. Mabilis lamang iyon pero pakiramdam niya tumigil ang mundo niya. Napahawak siya sa mga labi niyang hinalikan nito. Nag-init ang magkabilang pisngi niya sa reaksyon ni Orlan. Gotcha, first kiss mo no? Oh God, walang hiya ka, talagang manyak ka. Hinawakan nito ang kamay niya, hindi na siya nagreklamo pa, ibinigay nito sa kanya ang helmet nito, nauna itong sumakay bago siya. Oh, kumapit ka unggoy, pinalo niya ang balikat nito, mab-alban lang naman siya sobra naman iyong unggoy. Ayoko, mariin niyang tanggi, hay, ang tigas talaga ng ulo mo, hinila nito ang dalawang kamay niya at inilagay iyon sa bewang nito, kumapit ka, you can touch them too, sabi nitong kinindatan pa siya. Pinaandar nito ang motor nito at napakapit siya ng mahigpit sa bewang nito, nadama niya tuloy ang matigas na abs nito, gosh, forgive me Lord. Malungkot si Darwin habang nakaupo sa hagdanan. Nasa bahay siya ni Berna at kasama niya si Arian. Nadaanan niya sina Elvira at Agent Orlan na nag-aaway kanina. Galing ang mga ito sa mansyon ni Sandro. Kitang-kita niya ang pagiging malapit muli ni Sandro at Berna sa isa't isa. Nadudurog ang puso niya kahit sabihin pang wala na iyon sa kanya. Pero sobrang sakit pala dahil ang babaeng pinakamamahal niya ay masaya sa piling ng iba. Oh, bakit malungkot ka, Darwin? Tanong nito habang kumakain ng tinapay. Nakita ko siya Arian, sa bahay ni Sandro, masaya siya, sobrang saya niya, tumingin siya sa malayo. Tinapak nito ang balikat niya, oh, iniabot nito ang maliit na kahon sa kanya. Ano naman to kunot noong tanong niya, hopya ka na Darwin, bakit hindi ka na lang kasi mag-move on? Iwasan mo si Berna, umiwas ka sa mga taong nakakapanakit sa damdamin mo. Darwin, wala kang sisihin sa nangyari kundi sarili mo. Niloko mo siya, pinaiyak, at hindi lang isang beses mo siyang sinaktan, tapos ngayon magdedrama ka. Hello, Darwin, maging lesson sana ito sa'yo. Sa susunod na magjowa ka, maging kontento ka, iwasan mo na ang pagiging babero mo. Hay nako, nakakaimbyar na kayo, bakit hindi mo gayahin si Elvira? Ayon ginagamit niya ang mga brain cells niya kay Agent Orlan, mahabang sermon ito sa kanya. Tama ito, kasalanan din naman niya, siguro panahon na talaga para umiwas siya rito para hindi na siya masaktan. Arian, aalis na ako rito sa Monte Claro, napatayo ito ngunit umupo rin, what? Tama ka, iiwas ako para hindi ako masaktan, baka kasi mapatay ko ang matandang iyon kapag hindi ako lumayo kay Berna. Oh, baka ikaw ang mapatay niya, malungkot na inakbayan niya ito. Arian, ikaw na ang bahala kay Berna habang wala ako sa tabi niya, ayoko man itong gawin pero, wala, sobrang nasasaktan na ako. Hi, Darwin, okay, ako na ang bahala pero hindi mo naman kailangan umalis dito sa Monte Claro, hindi mo naman kami kailangang iwan, okay, kalimutan mo na lang iyong sinabi ko, erase, susukuan mo na ba siya agad? Hanggat hindi pa sila ikinakasal baka may chance ka pa, naiiyak na sabi nito. Tinawanan niya ito, bakla, hindi ibig sabihin na umalis ako rito ay suko na ako, ang ibig sabihin lang nun mahal ko si Berna, at, ayoko siyang nakikitang nahihirapan kapag ipinipilit ko ang sarili ko sa kanya, I want to set her free because she deserves it, at hindi ako selfish para hadlangan ang kaligayahan niya. Humihikbi na si Arian, at ginawa pa nitong pamunas ang kwelyo ng suot niyang polo. Tahan na, para kang bading, tumawa ito pero umiiyak, imbyar na kayo, hi. Nilayuan siya nito, tulungan mo ako bukas, gusto kong maging memorable ang huling araw na kasama ko si Berna. Para ka namang namamaalam, okay sige,
Ako na ang bahala, Darwin. Salamat, Aryan. Huminga siya ng malalim bago magpaalam dito. Ibinalik niya rito ang kahon ng hopya. Aalis na ako. Bukas na lang, mag-iingat ka, Darwin. Kinawayan siya nito. Pinilit niyang ngumiti sa kabila ng sakit na nararamdaman niya. Sumakay siya sa kotse niya at mabilis iyong pinaan.